lang hilin eh. Portugisa. Muli nami. Bugot-but simita. Ito, paksimita. Ay, naghain na. Kaya mo na kayo. Hala. Ko, kain na naman. Sinuo ko. Sige na, pakain mo. Layo pang, biyahe. Wala may kaliros. Bahas. Kaya sabay ka na Bernard nito. Hindi ko makabuntag na. Bakit yung kumain ng umaga? Nakakain lang natin ng pandesal. Tapos na mag-gaster. Duster. Puro mag-gaster. Ako ito Napaka ganyan yan. lamig. Ay. Lamig maginaw kaya maginaw kasi. Mamis na pagka mo. Kasi kailan ka babalik. Gusto makabalik. Kabalik ko doon. Kailan mabalik ako dakag yung tilapia. Kailangan ko manang pumiliti. Makabalik ko na ako. Ay, Tilapia na po. matalag pa mo ito. Gnay magkasipapog ko. Tilapia na po nga. Kuan. Silap tayo yung story mo. Lain isda na po. Ganang mga Ito na, malusas na nila. Hindi muli na po sila nanay. Na, nagsasabi si. Sige na. Ingat sa biyahe. hindi na makapagsalita eh. Kabalik. Lugay na po kong kabalik. Hindi na makabalik eh. Ang pamasahin, nag-isod. Tagaan ko manang. Mas manangit ako nung ujikas sa balik ko. Ang po, jikas. Ihugo ko Mga jikas ko no. tagpagi. Na makaulit tagbuhon. Hindi mo kaya punta sa ginoo. Kauli na gyapon. Takita gyapon sa mga igsoon, mga ginikanan, mga kaliwatan ni Ariston. Isin ko sa itong messenger na iniabot ito mga titino na yung cellphone ko kasi walang signal eh. Saan kasi Saan yan? man ka? Pag saan lagi na may Sunday dani, di mo pwede sandani. Hindi mo bawal dito, mababa. Malakas ang ano rito sa Lakas TM dito. TM yan si Bernard, di ba? TM ka, Bernard? Ano yan? Loob. Simita. Ay, simita wala yung SIM eh. Wala yung SIM yan. Kaya luka-luka yan. Oo, hindi yan. Luka-luka yan. Kaya hindi yan makapag-signal sa labas. Ano naman? Ay, yung cellphone niya nakakunik lang sa wifi. Oo, walang kontak yan pag nasa labas. Tandaan mo yung Hermelita. Pag naka-online, dito yan sa loob. Pero pag nasa labasan na lakad-lakad, walang Hindi ano naman yan. tubag. Hindi nga mapakontak ni Bernard. Nung pumunta kami ng Tipolo, si Bernard dito sa akin nag-message. Hindi nagamit ng SIM. Iwan ko. Pero pwede mag-signal. Sakay ka na doon sa ano? Alam ko mayroon ng malanday. Diyan sa Susana? Oh, dito sa ano, di ba pag baba namin ng Ayala? Di ba may ano niyan, ano ng MRT? Meron ng ano niyan. Kuya, yung Susana ba yung sinakyan natin doon? Kasi mayroon man siyang mga galing Baklaran, minsan galing ng ano, mga Pasay, dyan mandadaan pa sa Malanday. Basta kung magtingin-tingin ka lang ng mga bus na dumadaan. Pag wala, sakay ka ng Cubao. Kung gusto mo mag-MRT ka, sakay. Hindi ko sa MRT ka, di ka mao. Tiguang na. Di ba nang yung sa katanang no? Hirap din yung MRT. Ilaw, lang. Hindi mo wala dito. Di ba may ano man lang tatangot man kung saan kami. Pero nakasakay na ako. Akat ka ba sa overpass? Kuha ka ng ticket dito. Kung akong, Diyan mo na pa ka. hoy, kung ako'y pagustuhin, ayaw kong mag-MRT. Pagod din. Hirap din. Akat ka. Akat na og tapos tawid, ikot-ikot. Mura nga lang. Mura lang. Mura, pero ang bus, pag nakasakay ka ng bus, diretso-diretso na. Pag hindi ka ano na. Yung Susana Heights ba yung pinuntahan natin doon siya pasakay bago ako sumakay ng biyason? Oh, di ba yung Susana? Di ba may basa pa buya? Ano na, pabiyaso na. Ipasakay mo na sa Manding. Oo nga. Bigyan kasada. Pasakay kayo naguna sa kumuli. Lagi. Ano, ipon mo na ako kayo bang tawanan na bang mga biyahe, mabigan ko kalakaw-lakaw, mahal. Tawanan. Pagkagdiisog. Magtawan-tawan. Isig na ko sumaka po ng mga lakaw-lakaw, kaya mawa ko nang matikan, di ka mawa ko. Imong mata nasa gaba man. Wala pa yung salamin ko, hindi ko na makita kung sino maganda. Bali. Pagyapusan nila, pagkakos na inday. Ito na. Pagkaw na. Ama pa ba itong kulay na hindi na violet? Green. Di, kanang
Inigsakay ng madanas trasil karon dito sa may bayan, pila man, udhan kami mo tungtong. Dito? Ay, sampo, isa ka taon. Sampo? 20. Oh, may 20 ka. Bisa kaya mga tubulan mo sana. May 20 ka ba kay may 20 ako ito sa pamasay sa akin. Ikaw ate. Wala. Pag si ate, mani maniliti. Pag ate. Sampo lang. Ate, dit siramang ko. Ha? Ate ka, manding. Oh. Ikaw man ding. Ate, may magbayad. Libre manding. Sampo lang. Wala makungkuan pang libre. Isa ka lang makasipa. Malaman din makasipa. Makasipa ko kay message mo May 20 kita. na rin na kami nagtigom na. Kaya naman ni Kuelio. Nasa ng kulyo. Ang 20 ni Kuelio kaya palitin mo kung nita ko. Tuo man ka. Dahil spirit na ng Kuelio. Si kulyo. Lagpasag Kuelio ba sinina sa 20, palitin ko raw. Sabi ko ng kulyo ha. Pati yan ang ibang 20. Na, marinig ko. Oh, bebe. Kabay kulyo. Wala pa sa Kuelio na rin nang naan yung matos Facebook nga. Una 20 mula pa sa Kuelio na rin sa badlist. Palitin ko na lang sa kalibo. Sa kalibo na po ko. Di, sa kalibo ni Berne. Ay, ni Pidek. Sa kalibo na kwartahan ako nang. Salamat ka sa pamangkin mo. May pamangkin kang buhutan. Siyempre, salamat nga ako. Sabi ko, Dek, salamat, Dek. Inahan ba kayo mo salamat. Ilakan mo po nilot na. Sermon siya, pero siya pinihilap. Pero hibaw kung mag-sermon pare ka din ng hilap. Nagsirmo na sa hilak. Hilap ko mag-sermon din. Mulas nanay. Hilakan ko na. Tanan man siguro ta maghilak. Kayo kung sa mga istorya, magkita maghilak. Hilakan mo po ni siya hilakan pag ko. Pero di ko mag-hilak mo kay nalipay na mga tagaan. Pamiliting bidik. Kung si Manang ibalag-vlog mo na niya. Vlog, kay siyempre, hindi na tawag kita. Mabasahan na po na ito. Ito, Diyos ko Manang ibalag-vlog. Kasi mahalin na po ko na sa vlog na. Ginuha ko na gana sa mag-vlog. Mahalin, oh. Mahalin tanan sa vlog. Sino tayo vlog-vlog ko? Tapos ito at bitaw ko sa naiingan nga gusto nilang mag-vlog. Hatara kay magkimukon sa pazag. Hindi gulay sa buhol. Vlog ko na. Gusto nila magbanding ko mo ay sa. Narabito ning comment dari. Magbanding lang yun. Kaya kay... Paano to? Nag-awa. Din ko ito mata ah. Dili kawad yun. Magbanding na mo mag-ina mga apo. Palang matibok ang pamilya. Kamaw ito ng motor, di ba? Wow. Sino? Saan siya kasi motor? May taga ka. Ah, Japon. Kabang ka motor di. Hindi ko kamaw motor. Mama sa isa. Mahal kong sa motor. Sakay ka nga isa. Kaya mo sa kayo motor sa buhol. Ini ka balabar kayo. Mahawid mo dito. Gugot. Kasi tayo nilakilak naman po. Ha? Motor? Resita sa doktor na siya kay kinahangan di ko muubo kayo. Muubo ko. Pupitik man tong dugo. Mga ito nakarahid ko himustan. Himustan. Baka na Himustan mag-bleeding ka. Si Teresina. Unang na yung si Teresin. Di naman. Huwag yung kadani. Di naman minaw. Di naman minaw. Sa ito, inom kadani. Hindi mo minaw. Ano ni Asa Jama na himustan lagi mag-bleeding ko. Yan, himustan yan. Ano ka rin? Wala na. Katong silikon. Origin eh? Katong silikon mo, di ipainom na ako o magsilikon ko. Ito, aron di ko ubhon. Silikon? Ubhon ko. Ano yung aspirin? Aspirin na kato sa unang nga. Singkasing. Kasing. Ikaw na na ni. Gusto yagin, itong sakit ko, naghalo-halo ang sakit. Hindi, yagin magtiwala lang kay Lord. Tiwala kay Lord. Lakasan ang loob para kay Lord kaya mabuhi. Kaya hindi lakasan yung mga Lord kay Lord. Inipitik ni Lord ni mo, tigpa ka. Lusadan nito ka. Lusatan. Kani mo hindi mo din ang lusadan. Ada adlaw ng lusatan ng kay sakit ng batok. Kaya ang dugo 190 over 200. Patay ka. Ibuprofen. Ang ibuprofen sakit sa bariyara mo ikan hindi ah. Kaning silikusib. Kaya mo yan. Ito pag iinom mo nang masira mo. Ay! Pag-pedicure. Ha? Pag-manicure-pedicure. Dahil sa pedicure, nalamay kang kamo sa manicurean ko, ang tiil. Galing po na. Salamat sa bigsoon nga natanan. Kugihan, maghindo. Libre pagkasubog kaon, buntag ka na mamahaw. Salamat tita ha. Kaya dapat kumulag na niyo na sundadlaw. Ano na galing mo mamahaw. Mga man. Mamahaw. Napanagsawa nga rin, pero wala na pagkasig. Kita-kita alam ta sunod. Gasa. Sa kaya mo So, bye-bye. Muli na kong Bulacan. Bye na. Salamat. Lola bebe. Salamat, Mita. Mita, I love you. Bye-bye. Manang. Bye-bye.
yung ngiti si Naya. Oh, Manang. tulog ng maaga, Manang, Naya. I love you, Tulog ng Manang. maaga. Makita. Uy, na lang, masalamat din. I love you, Magdalaw. Magdalaw ka sa Sa... Salamat sa dalaw. Mita, maraming salamat sa pamasahe. Jesus Maria. Benedict. Binidik ha? Binidik, maraming sa mamasahe. Ginababa. Hindi na, asun kayo makahilak na puto nang. Ginatara, babay na. Bye, bye na. Love. Padong na may muli. Si. Di ba, sige magpusig. Pusing sati. Di makabili ka ng gamot. Sagdi laman ang ubuha ka mawa na. Kaya nang, tambor ka ni. Tambang kahilo na. Binuwang sa inyo mo. Tambor, lagi na sa kayo. Kung tambawan ka na humag, yung sakit. Salamat des Impas. po na. Bag. Salamat po. Lahat, agubo. Salamat po sa mag-vlog nang kay. Ay, Dakang thank you kay kita sa vlog. vlog sa mga igsoon. Yangit pa ko ha, sincere mo. Paano mo ko'y baga? Salamat dos video kay. Salamat sa unla. Sa to. Why, sa ta? Sa live. Sa live kay nakita ang isang Anak. anak. Kalibutan ng pamilya ba? Uy, biyabas eh. Bawat na po. Tangga, mga wat niya, basta naman ang inuman. Hangat tingin hagdanan. Dahil sa kulinti, ulo ka. Abaytang. Ikaw eh, buwag-buwag na po mi kay muli sa Bulacan. Ako. Ang ulay na pag-ubiyason. Wala ko salamin, yung kita lagi. Yung kita ni Dug. Sigbisali mo sa amin. Pato to na, tari aguma. Bakit guma? Hangat at wala. Salamat din sa aso na. Ay, salamat na po tayo. Kamang-kamang. Inuog mo tiguang na mo. Sakayan sa bus. Ito si Lina. Sakay na. Puntang Malanday o Monumento. Hindi ko nung bus makita ano to. May monumento na nga kasama ga. Sa amin. Bus dapat doon lang Monumento, lang bus driver. monumento driver. Ay, Malanday nga na. Doon lang bus driver. Silang pangutan ha. Yan, napita ko sa... Ano ba ni? Ano ba Ngayon ni? na, ulitan nga ganito, may katabi akong magpatanda. Sabay na lang tayo na isaya lang ko bangka. Hinumduan po din mo. Ingal ako Sabay mo ko ni Jaja. Kaya kung magpaminaw ko, ay, saan ba ba ito? Kaya po saya lang, sabi niya, ito kas tumoy na eh. Tawid ka pagkaduwa, tapos tumoy Kaya mo gawa, ako. ba't may mita, kaming duwas mita, kaya mita di mapatuo. Nakita na mo itong gateway. Kaya mo ako mo ni babaan mo ito pulo. Diyan. Kasi kasi bubaba kay agam ko nung ticket, ko nung siko, imas, kapawisi mo magdito kay kamang ticket to kisun up ka ng or man tap malaga mo ang talagay. Ayun, may bus na. Ay, Sana. dito pa yan. Ayan, ayan, sunod. Ayan, sunod, oh. Magallanes, Windia. Ano? Ano? Hindi ka pa sakay dyan? Walang Ayala? Tapos kung may Ayala, sakyan mo kay pagbaba ng Ayala. Malagi. Nakasakay. Lang! Sakay. Ba yun? Tindog sakay ka? Dali naman ako. Ayan, bilisan mo. Ikaw mauna. Ingat ka. Oh, bye-bye. Ayun, Lina. Na, umuwi na. Sakyan na, Ayala. Wala yung sakyan ni Lina. Bye-bye, Lina.